Kalmiya bay. Ang sa manimoy bayan eh. Magkita mi nila Sara karon. Kuya, dito yung sa ano no, 6th floor sa kay Bidang. Kumain ka na ba? Kita kami ni Sara ngayon bay. 6th floor ba? 6th floor kuya. 6th floor. Magkita siya. It's my day off, bye. It's my day off today. Makarampa din sa wakas. Tapos na ako mga dala dire o mga padala from Philippines. I have something here from Philippines. I just came here. Today is my 1 month here in the pool. Number ka ba? 6th floor, te. Ay, sige na, tara na. Okay, ano? Nandoon sila eh. Ano, birthday? Mga friendship ko. Oo, sige. Anong floor kayo? 6th floor. Kanina pa sila. Yan. Balita ka? Uy! Tsaka, lang ako. Oo, sige. Ano wala si Lars sa taas? Ako naman. Ano yan? Nakaibigan pala kayo. Wala nang signal dito. Dito. Nagano dito? Sinjen lang ako. Ako, kauban. Wala akong tumawag kauban. Wala sinjen? Isa kang oras sa muli. Alas 8. Kita nila magpuyog kay manguli man sila dayon. Sige. Tawa ko ko'y kauban. Asa ka dapat dire? Sa Misre. Ay, Alam mo pakita ba naman naman sa sa driver. Hindi kasi may Mana- birthday. Binili niya guro sa ano. Kaso may birthday, lahat yung mga customer. Ano yan? Dance yan lahat. Sayawan yan lahat. Tara. May kasama na ako. Oo, para joke kayo doon. Tapos, makita nyo ba ang introduction? Ang introduction mamaya, makita nyo kung paano. Wala pa. Ay, Sige, sa 6 tayo. Ano to, pababa ba to? Yes, ay salamat may kasama Ay, ako. sorry. Ewan ko sa kanya, siya lang naman ako. Okay lang na kahit saan. Aray ko. Ay, test na lang kayo. Check natin. O, sige yan. Ano yung mayroon doon? Ano mayroon doon? Kumain ka na? Ba't kanin doon? Nauntan. Video okay din, kainan. Nabisaya din sila. Bisaya ba? Ayaw mahina na siya. Saan ka saan? Ay, pamilyo. Cebu. May bilirit lang. Wala. Mas CPR tani. Gusto mo dito? Ayaw mo? Ewan, ikaw. CPR ka ba?
I-mute sa anak ko bay kay banha kay diri bay. Mamad CPR ko ba? I-mute sa anak ko ha.
Sige. Bye, Aburi. I miss you. Bye, Aburi. Minumute ko ba kay kuan ba? Masi-PR sa wak. Sa wakas, nagkita Bawal ang live, kami. ma'am, ha? Ah, Video lang po, bawal ang live. sige, sige. Ay, naman nila yung ganun. Hindi, naka-live, naka-ano lang kami. Naka-video lang.
Bye, babay na ninyo ba kay mga ano sa mi. Mga ano sa mi ha, di among pagkaon ay. Sige. Say bye-bye. Nice plate. So beautiful, oh. Oh, my God. Bye-bye. Beautiful. Di among pagkaon may kulalo. Asa yung bangos wa ba? Bumili ka ng babango. Babango? Yung ate tayo ba? Wala po. Saan ba kayo mga? Oh, wala ko nakita doon. Wala na yung jowa mo doon? Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na.